Patuloy ang pag-iikot ng pamunuan ng Department of National Defense o DND sa iba't ibang Unified Command at Military Units upang matukoy ang pagiging epektibo ng mga ipinapatupad na polisiya para sa pagpapalakas ng seguridad ng bansa. Nitong Nobyembre 5, pinangunahan ni Undersecretary for Defense Affairs Angelito M. De Leon ang pagbisita sa himpilan ng 9th Infantry Division sa Bicol. Sa naturang pagbisita, iprinisinta ng division ang kasalukuyang sitwasyon sa rehiyon, partikular na ang estado ng insurhensiya at mga hakbang upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Tinalakay din sa pagpupulong ang kahandaan, hindi lamang ng mga sundalo at pulis, kundi pati na rin ng mga local government unit sa pagpapatupad ng mga bagong programa na may kinalaman sa pagpapanatili ng kapayapaan sa mga komunidad. Pinuri ni Yusek De Leon ang malaking pagbabago sa Bicol kaugnay ng insurhensiya at hinimok ang mga LGU na lalong paigtingin ang kanilang pakikilahok para sa pangmatagalang solusyon. At nakita ko ang pag-transform ng Bicolandia from a very high insurgency area to a very stable area na nararanasan natin ngayon. Kaya gusto ko kayong i-congratulate at himukin na ituloy nyo pa ang mabuting gawain. Marami pa tayong tatahaking landas at tatahaking mga paghamon dahil ang insurgency is not to be addressed by a military solution. Ang malaking gawain para for the permanent eradication of insurgency is good governance. Nanawagan naman si Assistant Secretary Catherine Lingan sa publiko na suportahan ang mga programa ng pamahalaan upang makamit ang matatag na kapayapaan. Hinihingi lang po sana namin is we remain to be supportive of protecting our territory and sovereignty by helping our soldiers, by helping our country, by making sure that we are able to do and we are able to attain our readiness para magkaroon din ng, tulad nga nasabi ni Secretary, no, our capability for deterrence is room for diplomacy. We will be able to protect our country in the various areas and forms where we will assert our nationhood here. Tiniyak ni Yusek De Leon na agaran ng magiging aksyon ng DND sa mga isyong dapat tutukan para sa mas maayos na operasyon ng mga sundalo. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.